Yang may anitang numero, watercolor pa. Agad yung lang yung watercolor, ulit na muna pa rin sa pag-now. Hindi kahit hindi naging finishing pastel. So, mangyari yung biyabi mo naman yung watercolor o pastel. Ini yung portrait. Oil yung kanina eh. Oil painting ini, ikaw ang portrait, dito mag-arte sa timoya ako. Bread and butter sa mga hindi ang portrait. Masarap yung mayami ang biyahe, kaya mga pumapa. Kasi dito ako nito rin lupa. Hindi na pagawa rin kanilang letrado. Pero yung gawa ini, dinetrado ko pa. Hindi na yung ginawa pa kay letrado. Tumawa ang portrait na nasa itang bayo, uri natin yung younger. Medyo may anak yun. Biyawasan kayo kami yung double chin, mas uri na. Sa nais pa ang portrait nila